Ito pong grupo ni Jeffrey Celis nasa Quezon City po ngayon at nananawagan po sila na bumaba sa pwesto itong si Pangulong Bongbong Marcos. Napaka self-serving talaga ng mga tao na ito. Hindi na nahiya sa kanilang mga sarili. Sa madaling salita, ang kakapal ng mga pagmumukha ninyo. Nananawagan kayo na bumaba si Pangulong Bongbong Marcos para maiupo ninyo yung sinusuportahan ninyong vice-presidente. ng pagmumukha yan. Pero ano ba ang layunin nitong si Jeffrey Celis. Hindi maikakaila na ito po ay personal na interes. Ito po ay hindi para sa Pilipinas kung hindi para po sa kanilang mga interes lamang, hindi po para sa mga kapwa po natin Pilipino. Kaya kikilalanin po natin ngayon muli itong si Jeffrey Celis. Actually, na-topic na po natin to sa ibang pagkakataon sa mga nakalipas na buwan pero uulitin lamang po natin ang topic na ito para hindi po nalilin lang ang taong bayan kung sino ba talaga, ano ba ang tunay na pagkatao nitong Jeffrey Celis. Ito ay lumantad sa panahon ng pandemya at uh, pinresent niya ang kanyang sarili bilang miyembro daw po ng CPP New People's Army. Pero may mga artikulo po sa internet kasama po dyan ang panulat ng Vera Files at Manila Today na dinedebang po ang mga sinasabi na yan nitong si Jeffrey Sales. So at po yung babasahin natin mamaya. We must remember also na ito pong si Jeffrey Sales, si pinatawag po ito sa House of Representatives dahil po sa kanyang sandamakmak na pangre-red tag at kasinungalingan partikular ang pambibintang sa ating House Speaker na ito daw po ay gumasta ng 1.8 billion pesos for travel expenses at sinusugan pa nila na kung kasama daw po ang entourage ay nasa 2 bilyong piso. Yan po ay napatunayan na walang katotohanan sapagkat ang nasa report, official po iyon, pwede pong i-verify even sa Commission on Audit ay nasa 3 milyong piso lamang mahigit ang naging travel expenses ng ating speaker na si Martin Romualdez. At kung titingnan naman po ang kabuuan po ng travel expenses ng House of Representatives, hindi po ito lalagpas sa 35 million pesos. Kaya lumalabas talaga na itong si Jeffrey Celis sa pagtatago para lamang hindi makasuhan probably o masabing sinungaling ginamit po ang isang source na ayaw niyang pangalanan noong mga panahong iyon ngunit kinalaunan na pagalaman na ito daw po ay nanggaling sa Senado but, I, but unfortunately hindi pa rin po natin na identify kung sino po ito in short mga tol walang pinaguhugutang katotohanan ang mga sinasabi nitong si Jeffrey Celis at isang malaking pagkakamali sa akin Noong panahon na ito po ay aking sinuportahan, ang Sambayanan Partylist ay sinuportahan ko sa ating programa. Ngunit nagkamali ako. Salamat sa Diyos at hindi po nanalo ang Partylist na yan. Ngayon, kilalanin po natin muli ito pong si Jeffrey Celis. Ayon po sa mga artikulo sa internet, sinulat po ito ng Vera Files at ng Manila Today. Ito po ang kiniklaim ng panahon ng Duterte administration regarding po dito kay Jeffrey Celis. Unahin po natin ang sinasabi sa Manila Today. Ang claim po ng Duterte administration that time habang pinipresenta po sa harapan ng publiko itong si Jeffrey Celis kasama ang kanyang boss na si Lorraine Badoy ay ang mga sumusunod. Sabi po nila, Ka Eric as living proof, that General Parlades' accusation against persons they red tag, like the members of the Makabayan, activist leaders of progressive groups, the National Union of People's Lawyer, and Angela Ela Colmenares are leaders of ranking members of the CPP NPA. Mama Dog, pumasok na rito. Bela. Onyx. Onyx. Okay? Yan po yung pinapakilala nila sa harapan po ng publiko na ranking members daw po itong si Jeffrey Celis kasama po ng mga binanggit po na individual. By the way, ang red tagging po ay dinefine na po ng ating Supreme Court at yan po ay isa ng paglabag sa batas. Hindi po dapat hinapinahihintulutan ng kahit sino ang kanilang mga sarili na i-red tag ng sinuman. Sa ngayon, Kapag ka ni red tag ka, idemanda mo. Ganun na lang po kasimple yan. Tuloy po tayo sa binabasa po natin dito. Actress Angel Locsin is a supporter of the group who even gave money to them. Yan po ang mga claims nila. Labas kayo, labas. Andali mga tola. Bubulo ng aso. Okay. Next, he surrendered to the military in 2017. Ayan po yung mga claims. Ito po mga binabasa ko, claims lamang po ito. Pero binibank po ito ng artikulo na ito na wala pong katotohanan. He was a member of the CPP-NPA for 27 years. He, was stud he studied in UP Diliman in 1988, was a campus journalist and member of CEGP, recruited as member of the Kabataang Makabayan in September 1988, and became CPP member on December 10, 1988. He, he deployed by the CPP to the Visayas, work as organizer of the CEGP in the University of the Philippines Visayas, the whole of Iloilo City, in Bacolod City, and in Negros, and later became organizer of the National Union Students of the Philippines. He was deployed to the so-called National Operational Command or NOC of the NPA in 2002 and worked there until March 2015. Lahat po. ng mga binasa po natin ay pawang claims lamang at wala pong pinaguhugutang katotohanan. In short, yan po ay kasinungalingan. Ano po ang katotohanan? Mr. Celis did not and never studied at UP Diliman. Hindi po siya nakapag-aral sa UP. Sabi po nung sumulat, I know this because he was my classmate at West Visayas State University. In 1988, He was studying at Iloilo City High School. He then studied at West Visayas State University from 1989 to 1994. There, he became the editor of Forum Dimension, the official student publication of WBSU. Mr. Celis was a friend. We were both student activists at WBSU. Next, From 1994, Celis became a full-time activist in until 2004. He was the spokesperson of Bagong Alyansang Makabayan Panay and he became its chairperson in 2000 until 2004. In 2006, Jeffrey asked for my help. He told me his life was in danger from the military and thus wanted a sanctuary. I allowed him to stay in our house in Metro Manila for several days and then in my friend's house. And my clients provided him allowance because he had no work and he had valid peers to be killed by the military as he was the face of the left in Panay Island, particularly in Iloilo City at that time. From 2006 until 2017, Jeffrey and him frequently met in Metro Manila. At those times he was also staying in Tagaytay City at his uncle's house or the vacation houses his uncle maintained. In February 2008 he permanently stayed or 2018 rather ito no in Tagaytay City to teach English language courses in a Korean school which he and Jeffrey and his uncle helped put up. Oh I'm sorry that was 2008 again. Parang ang gulo ng pagkakasulat dito. Dito na nga lang natin na puntahan mismo yung Vera files. kasi ito verified talaga ito eh. Ah, ito na lang ang gamitin natin, wag na yung sa Manila Today. Ito po yung sinulat ni Antonio J Montalban. Si Antonio J Montalban, siya po yung nag-interview kay Arturo laskanyas kung saan ito po ay unang muling humarap o muling humarap sa publiko sometime in November 2023. At sinabi ni Arturo Lascañas sa kanyang mga nalalaman sa mga di o manoy kagaguhan nitong si Rodrigo Duterte. In short, ito pong journalist na to, bine po yung mga situations or circumstances. Kaya sundan po natin ngayon ito. I-set aside natin tong Manila Today. Naguluhan ako sa pagkakalatag nila ng ano eh. Sabi dito, si Ka Eric ba ay talagang siya? A first person account of one who knew Jeffrey Celis has contested that he was no kadre, hindi daw po kadre o miyembro ng CPP-NPA itong si Jeffrey Celis sa ayon sa taong nakakakilala sa kanya. And the contestation was corroborated. Celis the program anchor in the embattled television network SMNI of the Self-Appointed Son of God. By the way, this was written on December 16, 2023. Eh? Tuloy ko lang po yung binabasa natin. Has led us to believe that he was in the national operation command of the New People's Army from 2002 to 2015. Ayan yung pinalabas ng gobyerno ni Rodrigo Duterte. Pinaniwala po ang mga Pilipino na siya po ay miyembro ng CPP-NPA mula 2002 hanggang 2015 bilang mataas ang posisyon sa National Operations Command ng New People's Army. His claimed insider status makes him red tag as rapidly as the controversial Duterte propagandist Lorraine Tablang Badoy Partosa. By the way, yung mga ginagawa po nilang panre-red tag pinagbabayaran na po nila 'yan sa kasalukuyan. Una, itong si Leroy Badoy, ni reprimand po ito ng Supreme Court. Pangalawa, sila po ay kumakaharap ngayon sa mga samu't saring kaso partikular ang isinampang civil suit nito pong si reporter sa GMA 7 atong Aurelio Araulio, ano? Nagsampa po ito not for cyber libel kasi ayaw ni Atong Araullo ng cyber libel eh. Pero civil suit for damages for libeling uh, him or red tagging him in front of the public. Tuloy po natin ang sinasabi po dito sa binabasa natin. But has the military's intelligence community check vetted nag-imbestiga ba ang military intelligence dito? sa katotohanan ng sinasabi po nitong si Celis o ito po ay kanilang kaparaanan para gumawa po ng fake na istorya. Okay? It is a public interest issue of accountability, sabi pa po dito, because he airs that claim in the realm of public information. Even congressmen in the House of Representative hearing this at the, at the SMNI legislative legislative franchise case kept on referring to him as Ka Eric. Do we have another impostor in Kibuloy's SMNI that is empowered by a Republic Act granting a legislative franchise? What is the fact and what is the fiction? Tuloy ko po ah. The account of the human rights lawyer, ito na po yung nagladlad sa pagkatao po nitong si Jeffrey Celis. Ang pangalan po niya ay Jobert Pahilga, attorney Pahilga. He stands on the years of his close friendship with Celis. Ito pong si attorney Pahilga, ito po ay nagsasabing matagal niya ng kaibigan, ito pong si Celis. Nakasama niya bilang student activist at the same time, kaklasmate niya po doon sa una na natin binanggit na eskwelahan kanina. Pahilga, can chronologize his years of association with Celis. By his reckoning, there never was a time when Celis went underground to be in the national operation of the New People's Army. In short, sa pagkakakilala nitong si Atty. Pahilga kay Celis, eh hindi po ito naging miyembro ng New People's Army, particular ang National Operation Command po nito. Jobert Ilarde Pahilga is Executive Director of Centra, the Centro para sa Tunay na Reformang Agraryo. He is a major partner of the J.I. Pahilga Law Office. It began in November 2020. Ito na po yung panahon na pandemya tapos inintroduce ng gobyernong Duterte itong selis na ito kasama ng ilang mga sinasabing kadre daw po ng CPPNPA at doon Pinalalabas nila na sila po, in particular itong si Celis, ay miyembro po ng CPPNPA. Sabi pa po dito, it began in November 2020 when Celis accused Pahilga as a recruiter of the CPP-NPA-NDF. Pahilga's reply was then published by CNN Philippines on its Twitter account. Sabi niya, I know him. I dare say he lied about his so-called deep involvement with the CPP-NPA. On November 3, 2020, Manila Today published Pahilga's Story of the Real Celis. Ito na po, yung binabasa po natin kanina. Huh? Pero dito na lang tayo mag-focus sa vera files kasi medyo naguluhan ako doon sa pagkakalatag ng uh, panulat eh. Pahilga begins with the claims of Celis, some of which were that he was a member of the Communist Party of the Philippines New People's Army for 27 years that he studied in UP Diliman in 1988 that he was recruited to the underground Kabataang Makabayan in 1988 September that he was deployed by the CPP to the Visayas where he was organizer in the UP Visayas that he was deployed to the National Operation Command of the NPA in 2002 and worked there until March 2015. For your reference, by the way, ibababa ko po yung link kung gusto nyo pong basahin itong binabasa ko. Ah, ito po yun. Baba natin dyan yung link. Okay? Pwede nyo pong basahin yan. Tuloy ko po. Pahilga no selis like the palm of his hand. Ganon kapamilyar ito daw pong si Atty. Pahilga sa pagkatao nitong si Jeffrey Celis. Mr. Celis did not and never studied at UP Diliman. Nung mabuko na ito, ang naging katuwiran na labang dito nila Celis, inamin nila na hindi siya nakapag-aral at pinangat pinangatuwiran nila na siya ay nakapag-aral doon sa totoong pinabanggit pina na pinag-aralan niya. O, doon pa lamang sumablay na kagad sila eh. Dahil akala nila hindi malalantad ang una nilang kasinungalingan about doon sa pag-aaral o edukasyon nitong si Jeffrey Celis. Sabi niya, alam niya ito kasi classmate niya ito sa West Visayas State University. Noong 1988, sila ay nag-aral sa Iloilo City High School or siya ay nag-aral sa Iloilo City High School at nakapag-aral sa West Visayas State University mula 1989 hanggang 1994. At doon naging editor po siya ng Forum Dimension ang opisyal na publikasyon ng student organization sa WBSU. At ayon kay Atty. Pahilga, kaibigan niya po si Celis at sila po ay parehas student activist diyan po sa WBSU. Ang claim po ni Celis ay nagsimula na siya po ay pumasok sa CPPNPA noong 1988 September. At noong siya po ay high school Nagpatuloy ito hanggang sa siya po ay sumapi sa student activism at ito po ay nagsimula hanggang 1994 o na o, tama nagsimula hanggang 1994. Mula 1994 siya po ay naging full-time activist hanggang 2004. Siya po ay naging spokesperson ng Bagong Alyansang Makabayan Panay or Bayan Panay at naging chairperson po nung 2000 until 2004. Pero sa kalinawan po ng lahat mga tola, magkaiba kasi yung student activist sa totoong CPPNPA. Sila pong mga student activist or yung mga tinatawag na na front ng uh, ng uh, nabanggit na organisasyon legal po yung kanilang ginagawa eh. Kasi pag-exercise po iyan ng kanilang karapatan to redress the grievances to the government. Part yon ng freedom of speech and expression. Kaya pagkakinlay mo na ikaw ay CPPNPA at ikaw ay nag-underground, eh basically, iba ka doon sa mga nagsasalita na nakikita po natin sa harapan po ng publiko. Magkaiba po yon. Dito sinasabi nitong si Attorney Pahilga, na hindi pumailalim itong si Celis kung hindi naging student activist lamang for quite some time. Tuloy natin. And then Pahilga covers the years when Celis said he became He became a communist cadre in the National Operation Command of the NPA. Ito na po. Sabi po nitong si Pahilga, in 2006, Jeffrey asked for his help Sinabi nitong si Jeffrey na ang kanyang buhay ay nasa panganib mula sa mga militar at ang kagustuhan niya ay yung isang tinatawag na sanctuary o maligtas siya sa madaling salita. Siya po ay pinayagan nitong si Mr. Pahilga na manatili sa kanilang bahay sa Metro Manila sa ilang mga araw at sa kanilang kaibigan o sa bahay ng kanilang kaibigan. Siya at ang kanyang client ay nagbigay po ng allowance dito kay Jeffrey Celis dahil wala po itong hanap buhay. Dahil nga po ito daw ay natatakot na mapatay ng mga militar. Dahil siya po ang mukha ng aktibismo sa Panay Island, particular in Iloilo City noong mga panahong iyon. Mula 2006 hanggang 2017, si Jeffrey at si Attorney Pahilga ay kadalasang nakikita sa Metro Manila. Nang mga panahong iyon, si Jeffrey ay nananatili sa Tagaytay City sa kanyang uncle house, ah, sa bahay ng kanyang tito at sa kanilang bakasyunan doon. Noong February 2008, siya ay permanenteng nanuluyan sa Tagaytay City para magturo ng English language sa mga Koreano or sa Korean school. Kung saan siya at si Jeffrey at ang uncle niya ay tumulong dito. Noong 2008, sinabi ni Jeffrey na siya ay gustong magtrabaho sa ibang bansa bilang isang waiter. But natatakot siya na baka meron pong pending case sa kanya kaya ang ginawa po nitong si Mr. Pahilga ay lumapit sa namayapang si Raul Gonzales na noon ay Secretary of Justice sa panahon ng panunungkulan bilang Pangulo nitong si Gloria Macapagal Arroyo para alamin kung meron bang mga kaso na na-file dito po kay Jeffrey Celis. Pero hindi po siya nakaalis ng, naka ng bansa dahil hindi siya pumasa. O, yun lang po. Ha? In 2008, December, bumalik po siya sa Iloilo City. Tinatry kong i-translate sa mabilis na pangunawa ko yung binabasa natin, mga tol, para mas maunawaan po ninyo. Noong March 2009, nagtrabaho po siya sa Iloilo City Hall bilang political liaison officer sa ilalim po noon ng mayor na si Jerry Treñas. Kaya ito, mahirap po, po mahirap po itong ipagkaila kasi kung nagtrabaho siya, meron pong records of employment ito. At paano niya sasabihin na siya yung nag-underground sa mga panahong ito kung empleyado siya ng Iloilo -Ilo City? 'Di ba? Patuloy po natin. Sabi dito nitong si Pahilga eh hindi nga daw po siya ng uh, ng advice nitong si Jeffrey Celis sa mga plano tungkol sa pagtakbo noon ng ng nakaposisyon na municipal mayor sa kanilang bayan sa Antique. Yan. Doon, sila po ay kadalasang nagkikita in Iloilo City. At pumupunta din po itong si Celis sa kanyang bahay, sa, kanya, sa kanilang bahay, sa kanilang hometown. Ng mga panahong iyon, si Celis ay naglingkod bilang political strategist ng noon ay Iloilo City Vice Mayor Jed Mabilog. At kung matatandaan ninyo, eventually itong si Jed Mabilog, ito po ay naging mayor at napasama sa listahan ng narco politician nitong si Rodrigo Duterte. Pero before that, tuloy muna natin, yung binabasa po natin. Okay? At siya po ay aktibong nangampanya para po kay noon vice mayor Mabilog sa posisyong pagkaalkalde sa nabanggit po na siyudad Iloilo. Ha? Noong 2010, nang manalo na po itong si Mabilog bilang mayor sa Iloilo City, siya po ay nabigyan ng posisyon sa City Hall. At sinasabi po dito na nabigyan po siya ng mga lupain. He then was reportedly able to corner three lots instead of only one in Barangay Sook, Arevalo district and stayed there with his family. That earned him grab suits. Nagkaroon po ng kaso sa paglabag sa Republic Act 3019 itong si Jeffrey Celis. Mula sa kanilang kalaban na si Manuel Mejorada sa ombudsman. Sayang, nakakulong lamang si Manuel Mejorada ngayon. Kung buhay sana si Manuel, ay kung buhay. Kung nakakalaya lamang sana si Manuel Mejorada, baka mapapatutuhanan niya ngayon itong mga sinasabi dito sa Vera Files. Sila po ay sinampahan ng kaso ni Manuel Mejurada sa Ombudsman. Si Mayor Mabilog ay nare-elect noong 2013 at saka noong 2016. At itong si Celis ay nanatili sa kanyang serbisyo hanggang sa ito ay kanyang maging spokesperson. Si Celis sa kanyang naging karir sa local government ay umunta sa pagbebenta o pangangalakal ng ilegal na droga. Ayon dito kay Atty. Pahilga, ang taong nakakakilala sa kanya at ang kanyang kaibigan. Ah, hindi sa atin ang galing yan, ha? Jeffrey Celis. Ha? Hindi sa akin ang galing. Binabasa ko lamang ito. Noong 2015, si Jeffrey Celis ay nalink sa tinatawag na Dragon Drug Syndicate ng mag-asawang Melvin and Miriam Odicta ng Iloilo -Ilo City. Ito daw po ay alam ng mga taga Iloilo -Ilo City na ang mag-asawang Odicta ay binigyan pa po siya ng sasakyan at ng M16 rifle. Nakalimutan kong ilagay dito yung Facebook ng profile ng asawa nitong si Jeffrey Celis. Pero kung matatandaan niyo in the past na talakay po natin ito, sa Facebook post po ng kanyang asawa, nakalagay po doon yung coaching ibinigay sa kanila pati po yung rifle na hawak-hawak ng kanyang asawa. We do not know kung yun ba yung binabanggit dito o iba. Tuloy po natin, ang binabasa po natin. Okay? Nung mga panahong iyon, itong si Celis ay nag Hindi, I'm sorry. Noong August 29, 2016, Oh, I'm sorry. Lumagpas kagad ako. Noong August 7, 2016, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pinangalanan ito pong si Jeffrey Celis bilang kabilang sa drug personality sa Iloilo -Ilo City. Kaya magtataka kayo. Anong nangyari? After mapangalanan bilang nasa drug list, eh kinalauna naging kakampi pa ng mga Duterte. Oh, tataka kayo no bakit nagkaganon Okay tuloy natin Siya po ay napangalanan bilang engage sa illegal drug at siya po ay tinawag na bayan congressman Celis. Noong mga panahong iyon si presidente Rodrigo Duterte ay pinangalanan din ang mayor na si Mabilog bilang drug protector sa Iloilo -Ilo City Noong August 29, 2016 ang mag-asawang Odikta ay napatay sa Katiklan Jetty Fort. At makatapos noon, ito pong si Celis ay nagtago na. Samantala, ito pong si Mayor Mabilog ay ng ibang bansa na. Sa mga panahong iyon, nagtago na nga po itong si Jeffrey Celis, hindi dahil po siya ay NPA, ayon kay Atty. Pahilga, kung hindi dahil po siya ay associated sa mag-asawang napatay na odikta. Kung saan ito pong si Rodrigo Duterte ay personal po silang nilink sa illegal drug trade. Pahilga is not alone. Sabi po dito ah, noong December 2020, George Madlos, isa naman po itong individual na totoo talagang miyembro ng CPP-NPA. Commander and Spokesperson of the National Operation Command of the NPA sinabi nito na wala pong NOC before 4 ng 2016. The NOC, National Operation Command was not operational before 2016. Sa madaling salita, yung kinukwento nitong si Celis from 2002 hanggang 2015 na siya po ay went underground bilang miembro ng NPA at nasa National Operation Command ng CPP-NPA ay wala pong katotohanan sapagkat ang sinasabi po mismo ng commander at spokesperson po ng National Operation Command nang ito po ay naging operational na mula 2016 ay hindi po totoo yung sinasabi nitong si Celis dahil nagsimula lamang ang NOC na ito noong 2016. Ito ay napaka-imposible daw. Paanong magiging miyembro itong si Celis ng isang organisasyon kung hindi pa nga existing ang, ang organisasyon na kanyang binabanggit noong mga panahong iyon? Kung ang military ay ginamit ang intelligence, maaaring hindi nila napansin ito pero siyempre, hindi natin alam talaga kung ano ang nasa likod niyan eh. Ito naman, dalawang istorya na nagbabanggaan. Kayo na po ang bahala kung kanino kayo maniniwala. Pero ito, pinangalanan eh. Merong, merong abogado na, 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 nagpakilala sa harapan ng publiko at pinabubulaanan ang mga sinasabi nitong si Jeffrey Celis at most of it, tama. O, tuloy po natin ha. Madlos, ito po yung nagpabulaanan sa membership nitong si Celis. Ha? Known as Kaoris in the CPP, NPA, NDF was killed in Bukidnon by the military in October 2021. That is very unfortunate. Kasi kung buhay pa sana itong si Madlo sa ngayon, baka ito ay pwedeng magpatunay kung ano ba talaga ang katauhan nitong si Jeffrey Celis with regards to the membership of Celis sa kanilang sinasabing National Operation Command. Take note, sabi po dito, Celis was never reputed, reputed pahilgas expose. Oh, hindi daw po pinabulaanan nitong si Jeffrey SELIS ang mga inilantad nitong si Atty. Pahilga sa harapan po ng publiko. In fact, ito po ay kanyang kinorroborate pa nang sinabi nitong si Celis na siya po ay nasa drug link government project ng mga panahong iyon. To give him cover daw. Ha? Kasi sinabi nitong Celis kinalaunan na inilagay daw siya sa listahan para mapalabas sa harapan ng publiko na ito lang ay kanyang cover. Uh, di ba? That should call for another wild chapter in his life story. He has never told that story before. Sa mga taga -ilo, ilo marahil dito, alam nyo po itong binabasa namin. Kasi kayo ang nakakaalam kung sino-sino ang mga nakapaligid sa mayor po ninyo for three, uh, for three terms. Ano? Uh, no, no, three terms. Two terms pala. Itong si... Hindi, tama. Ano? Hindi lang nakatapos itong si Mayor Mabilog kasi tumakbo na. Ano? From 2010 hanggang 2000, 19 sana siya magiging mayor Pero mula 2016, nagtago na siya dahil pinangalanan na nga po siya nitong si Rodrigo Duterte na kasali sa drug trade at maaaring mapatay siya. Parang yung mga nangyaring mayor na napatay sa iba't ibang lugar. Ano? The most infamous yung nangyari sa Tanawan, Batangas kung saan ginamitan ng sniper rifle yung pagkakapatay kay Mayor Halili. O tuloy po tayo rito sa binabasa natin. Siya po, uh, when he went into hiding after Duterte include, included his name, itong si Celis ay marahil natakot sa kanyang buhay. O, kaya gumawa po siya ng istorya na siya po ay NPA para maprotektahan po ang kanyang buhay. By the way, sabi pa po rito, if he was in the NPA, he does not say when he surrendered. Di ba? Kailan nga nagsurrender itong si Jeffrey Celis. Basta na lamang siya pinakita sa harapan ng publiko. Na natatandaan ko pa ito kasi ako ay uh, noong mga panahong iyon nagko-content content na ng mga nangyayari sa sa ating uh, lipunan pero hindi pa po ako focus sa politika. Siya ay uh, pinersenta sa isang press conference with uh, his boss, uh, her boss na si na si Lorraine Badoy. Ano? Sandali, natutuyan lang muna ko. His boss na si Lorraine Badoy at kasama ng ibang mga di umano'y kadre. Pero wala po silang binanggit kung kailan po sila sumuko. Okay? Did media cover his surrender? Wala. Walang record ng surrender nitong si Jeffrey Celis. Why was that? So, if he was such a high-ranking cadre in the national operations of the NPA. Diba? Isang malaking katanungan na hindi natin mahanapan ng kasagutan. Kasi pag kami mga ganitong scoop, scoop po ito eh. Parang kaming mga vlogger, pag nakakuha kami kagad ng impormasyon o magandang balita, isishare kagad namin sa public. Kasi interesting yan sa public eh. Bakit ang Duterte administration, nung mga panahong iyon na sinasabing lumalaban sa CPPNPA nakahuli o may sumuko pero hindi nila na publish kung kailan ito nangyari. Samantala sa napakaraming pagkakataon kahit ordinaryo nga lang na rebelde kapag ka sumusuko, ibinabalita. E ito pa kaya na napakataas ang katungkulan sa NPA na nagpakilalang ka-Eric, hindi nalaman kung kailan po ito sumuko. Because sabi po dito sa Vera Files, it appears he just made it up. Gawa-gawa lamang po. Kaya sabi po dito sa Vera file tigilan na po ang pagtawag sa kanya bilang ka-Eric. Yan po ay malaking fake news. The non is contrived. Gawa-gawa lamang. It's Mr. Jeffrey Celis, plain and simple. Tapos ngayon, ikaw Mr. Jeffrey Celis? meron kang lakas ng loob na manawagan sa ating Pangulong Bongbong Marcos na bumaba sa pwesto? Ito, kanina pinahapyawan ko yung walang kwenta nilang pagtatalumpati doon sa harapan ng mga ilang mga kapwa nila DD seats. Oh, ano ang layo ninyo? Marcos alis dyan. I call to the Filipino people to kick out Marcos Jr. and his morally bankrupt and incompetent government ba mahiya naman kayo? Kung meron mang incompetent government eh yung sinundan nyo ni Pangulong Bongbong Marcos. Di na kayo nahiya. Ibinaon ng Duterte Administration sa pagkakautang ang Pilipinas sa mutsaring korupsyon sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ang kanyang mga pangako halos walang natupad except yung pagtaas ng sahod ng mga sundalo dahil alam naman natin na kaya niya ginawa yon ay para hindi siya ikudita, para hindi tumalikod sa kanya ang mga sundalo. Pero at the expense of the Filipino, bakit? Wala namang pinaguhugutan budget yung pagtaas ng sahod na yan. Ako, beneficiary ako dyan. Salamat. Pero kung titingnan natin yung general welfare ng public, napaka disadvantages noon para sa mga Pilipino. Ngayon, yung problema na yon ginagawa ng solusyon ng ating kasalukuyang gobyerno. At pagka ang pinag-uusapan, mahiya naman kayo sa sarili ninyo. Pinagmamalaki niyo yung presidente ninyo na si Rodrigo Duterte kumpara sa Pangulo ng Pilipinas ngayon. Walang ginawa kung hindi magmura sa harapan ng publiko tapos kayo tuwang-tuwa pa. Walang ginawa kung hindi manghalik sa mga kababaihan na lumalapit sa kanya. At sa isang talumpati, inamin pa ng tao na ito nung binata siya, pinasok niya ang kwarto ng kanilang kasambahay at minolest niya ito hindi lamang isang beses kung hindi dalawang beses. Sa harapan ng publiko, ipinapakita ang pagiging babaero? Sa harapan ng publiko, inamin na siya'y mamamatay tao? Sa harapan ng publiko, umamin na siya'y gumagamit ng ipinagbabawal na gamot? Tapos sasabihin ninyo, ito pang kasalukuyang pangulo at administrasyong ito ang morally bankrupt? Anak ng teting nang talaga. O ngayon, anong nangyari dyan? Sa panawagan yung Marcos Salis dyan, ngayong May 27, 2024, dyan sa Aberdeen Court, Great Eastern Hotel, Quezon Avenue, Quezon City, nilangaw kayo. Kayo-kayo na lamang ang nagbobulahan. Wala nang naniniwala na mga Pilipino sa inyo kung meron man kayo-kayo na lamang na mga DD sheets? At ilan na lamang ba ang bilang ninyo? Kakaunti na lamang kayo kumpara sa mas maraming mga Pilipino na naghahangad ng tunay na pagbabago. Ang maganda nga ngayon, yung lehitim oposisyon, pinapansin ang karapat dapat na ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Eh. Nare-recognize nila. Pero kayo, dahil sa inyong mga vested interest, partikular, iupo itong si Sara Duterte dahil boss nyo ang mga Duterte. Hindi nyo na nakikita yung mga magagandang nangyayari sa ating lipunan kung hindi puro paninira na lamang ang ginagawa nyo sa kasalukuyang gobyerno. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Stop calling Jeffrey Celis bilang ka Eric. He is just Jeffrey Celis na kung pagbabasihan po natin ang nakaraan niya ayon sa mga sinabi ni Atty. Pahilga, siya po ay involved sa pangangalakal ng ilegal na droga. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.